Hello guys! Today, ang ating vlog is mag-unbox tayo ng another collection natin na shoes. So, ayan guys. Unbox natin ito. Actually, limited ata. Nito, limited siya. Tatlong type ito siya na shoes. Maganda kasi nito siya. Ano siya, plug siya ng brand. So, machi-machi naman kami na asawa ko ulit. Guys, sports for men. Ano to? Unisex to siya. So, ang in-order ko size is 24.5. Dalawa to siya guys. Tag-isa kami na asawa. Ito. Dalawa siya. So, ito yung sa kanya. Na aking i-open ko lang muna sa akin. Oh. Here's guys, yung mark ng Japan. Ito. Limited ano lang siya. Nasa 100 plus lang ata itong ano to, ginawang ano. So, ayan. May ano pa siya ng Tokyo. Nababasa mo. Tokyo. And then, parang katulad din siya nung isa kong pulang ano. Pero ano siya, ang cute. Ayan, yung mark niya. Ayan. So, okay. Ayan siya guys. Wala. Wala yung X niya dito. Nandito sa loob. Sa likod. Ayan, ang cute na. May ano siya na Onitsuka. Onitsuka dito. Ano natin ito? Sukatin natin.
lamang po guys. Maraming salamat po. God bless everyone. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.